Ito guys, mag-ano tayo, mag-experiment. Ang nakasalang dito ngayon ay bagungon sa amin. Ayan, guys. Kung nakikita nyo guys, ay hindi siya tinanggalan ng buntot, di ba? Sinalang namin yan na ganyan. Mag-experiment tayo kasi may nakita ako sa na ibang na kusa daw na lalabas yung laman niyan. So, antabayanan nyo lang mamaya, no? Ayan guys, yung yung bagungon na nilaga namin na hindi pinutulan ng buntot. Ayan. Nilagyan ng tali para hindi mabitawan yung kaldero at sayang yung pressure sa loob. Susubukan natin kung ano ang magiging resulta niya. Dali lang naman siyang gawin Pakukuluan mo lang siya hanggang sa kumulo. Tapos lalabas yung niya, yung laman niya doon sa loob ng shell. Yung bagungon na yan. Pinipress natin kasi para hindi sumingaw yung init sa loob, yung pressure niya. Alaman natin yan mamaya. 10 to 20 minutes na paglublob. Ayan, nahango na natin. Ayan siya. Tingnan natin, bubuksan natin kung anong naging result. Ayan guys. Ayan. Effective nga siya look guys, ang galing. Hindi mo na kailangan magtanggal ng niya. Hindi mo na kailangan magtanggal ng buntot niya, di ba? Ng ganito. Kasi kailangan mo pang tigtigin yan para matanggal at para masipsip. Hindi mo na kailangan magsipsip pa. Ayan guys, ito. Ayan. Ito guys, ayan, di ba? Lumusot na siya. Ang galing, perfect. Okay. Perfect siya guys. Perfect. Titikman natin kung ayos pa. Okay. Successful.